Hello guys, dito po tayo ngayon sa Lookup Wharf, Alaminos City po. Dito yung sakayan ng mga bangka papunta ng Hundred Islands. Ayan, ayan o, kikita nyo. Yung doon, yan yung Hundred Islands o. Yan o, dito yung sakayan. Yung replica nila ng Hundred Islands. Tapos ang sabi ng Uy. Yan o. Replica po ito ng Hundred Islands. Yan, may mga Uy dito. Lalaki. Lalaki ng mga Uy nila. Yan. Governor Island, Virgin Island, Braganza Island, yung mga puwi ng lalaki, Romulo Island, New York Island, Sison Island. Dami ng puwi na. Lalaki pa. Pilgrimage Island, New Scout Island. Okay, go. Ito. Quinto Island. Children's Island, Maria Lisa Island, Cleve Island. Ito talagang ito, mga kuwi, lalaki. Hundred Island. Uy, basa ka na. Halika nga dito. Mapunta nga dito.